it's me again, Juvy, and today's video, I'm gonna be doing a review video. Yes, I'm gonna be reviewing another product, and this one is the Superstay 24-Hour Full Coverage Foundation. This is from Maybelline, and I picked the shade 128 Warm Nude. So this is how it looks like. So nasa bottle siya na babasagin, and then white cup. And to open this cup, you just have to pull it or hilahin nyo lang siya. And then white pa rin yung pump niya. Tapos babasagin siya. Tapos andito sa likod, may maliit na mga nakalagay dito. Yung shade niya, 128 Warm Nude. Full coverage foundation ang claim niya. Long-lasting wear. Seamless matte finish. Breathable and comfortable. Fade and transfer resistant. Ooh! Oil-free, doesn't clog pores, dermatologist tested. So yun, actually, pang fourth ko na siyang gagamitin today. I just want to review this product for you guys. So yun, yung full coverage, oo, full coverage siya. Na-try test ko naman na siya. Long-lasting, yes, long-lasting din siya kasi ito yung ginamit ng wedding day ko. So, oh yes, matte talaga siya. Seamless matte, finished matte talaga siya. Breathable and comfortable. Oo naman siguro, pwede. Hindi siya mainit kasi sa mukha. Yung ibang foundation kasi medyo mainit sa pakiramdam, di ba, sa mukha pag in-apply. Pero ito, hindi siya naramdamang ganun siya. And fade and transfer resistance. Yung fade and transfer resistant, kapag ka siguro yung napadikit lang or nag-blot ka lang ng tissue paper or ng oil control sheet. Pero kasi ginamit ko to nung nag-makeup ako sa kasal din. Nag-face mask ako. So pag-check ko sa face mask, dumikit na yung foundation doon sa face mask ko. Tapos nabura na yung ditong part ng makeup ko and nag-oil up ako. So, kasi nga, siguro kasi sobrang nakikis-kis yung face mask ng ako, kaya ganun. Pero kung normal lang naman na naka-open siya, tapos medyo mainit din kasi doon, kaya siguro ganun. Tapos, oil-free, doesn't clog pores. Kasi yan, lalaki ng mga pores ko dito sa nose ko. Ang dami kong blackheads kasi dito. Pero other areas kasi, wala naman ako masyadong open pores. Medyo lang talaga ako, break out ako, ang dami kong pimples kasi this is because of pregnancy. Pregnant ako. Magto 5 months na akong pregnant. So, ayun. Dermatologist tested naman daw siya. So, okay siya. Tsaka nagustuhan ko siya kasi nga full coverage siya. Except the fact na pimpulin nga ako ngayon. Kaya ang lalaki yung pimple. Yung pimple ko pa naman nakaangat. So, pag sa picture tsaka sa video, visible pa rin siya. Pero, wala na akong magagawa dyan. Tanggap ko na yung pimple ko. So anyway, let's start. Let's apply this foundation. And ang pang-apply na ginagamit ko kung nagpa-foundation ako is itong sponge. So you can use brush, you can use sponge. Medyo damp sponge siya. Yun yung ginagamit kong pang-apply. Minsan, finger muna ang ginagawa ko. Minsan, nilalagay ko muna siya, ina-apply ko muna siya using finger kasi feeling ko mas nakakalat siya ng maigi. So, let's apply. So, magsa-start muna ako by applying a makeup primer. And this time, I'm gonna be using this Rimmel London Fix and Perfect Makeup Base. Lalagay ko ito. So, ang gagawin ko ay kalahati ng face, may primer, kalahati, wala. Just to test lang natin kung maganda rin ba siya kahit walang primer. Okay? So, ito, nalagay ko lang siya dito, side ng face ko. Lagay din natin yung kalahati ng egg. Siyempre, pagkasa ng primer, maglalagay na tayo ng foundation na ito. So, lagay tayo ng 1 pump muna.
gagawin ko, apply ko muna siya using my fingers. Like that. Ako, magkukuluan yung damit ko. Like that. Yung amoy niya, medyo may amoy siya na hindi ko gusto. Ano yun? Hindi naman siya sobrang baho, pero siguro dahil pregnant lang ako, kaya medyo maselan yung pang-amoy ko. Pero, yeah, may amoy siya na parang gamot or something like that. Hindi siya gamot na parang gamot talaga yung amoy. Pero, ano yun? Amoy makeup na may chemical ba? Pero hindi naman siya sobrang baho. Okay, ko lang siya ng ganyan. Yeah. So, second pump is actually half pump lang to. So, dito sa outer part ng face. And then, i-blend ko lang using a sponge. Na-apply ko na yung foundation sa face ko. And time check, wait lang, kunin ko rin ako. Time check, it is already 4:53. Nakikita nyo ba? Ayan, 4:53. Lagay ko nga muna dito. Naka-charge kasi yung cellphone ko. Pero again, alas 4:53. 4:53 PM na. So, ayan. Hindi ko na yung tira-tira sa leeg ko. Tapusin ko na yung makeup ko and I'll get back to you guys with an update kung ano na nangyari, yung mga minutes na ina-apply ko yung makeup ko. Okay? I'll be back. Okay guys, natapos ko na yung makeup look ko for today. And time check, it is 5:14. So, more than 15 minutes ko siyang nagawa kasi nasira yung spoolie ko and naghanap pa ako ng bronzer ko. Pero ito na yung finished look. And then again, 5:15, 5:15 na ilang seconds na lang. 5:15 and then I'll get back to you later for an update kung nag-oil up ba siya, kung naghulas ba siya, and everything. Kasi tamang-tama, aalis din kami later, makiki-birthday kami. So, yan. I'll give you an update later on. See you later. Guys, giving you an update. Medyo late na kami nakauwi. It's almost 11 PM, 10:27 to be exact. And just to give you an update regarding my makeup, ito pa rin siya. Yung foundation, nakakapit pa rin. Medyo humula siya at lalo na nag-oil up dito sa bandang nose. Pero, si Dawson, sorry for that, si Dawson. Andyan lang kuya sa bag. Ayan. Medyo as in nag-oil up talaga siya dito sa bandang nose area ko. As in, ayan, kita nyo na yung mga redness, and yung mga pimples ko, visible na siya. Pero nandyan pa rin siya. And yung pagkakinis ng face, okay pa rin naman. Andyan pa rin siya. Medyo oily na nga lang talaga, ng super bonggang-bongga. At naghulas na yung makeup ko, especially dito sa bandang nose area. Pero, take note, it has been more than 6 hours since nung in-apply ko yung makeup. And then, hindi ako nag-blot kahit ng tissue paper man lang or ng blotting paper. So, walang ganun. So, ito pa rin siya. So, ayun. And for me, reasonable naman siya sa kanyang price na
Magkano nga to? Almost 500. I forgot the price. Pero, i-check ko ulit. Tapos, i-flash ko na lang dito kung magkano ba talaga siya. I forgot that. Ayun. Sa akin, okay siya. Lalo na kung oily face ka, talagang bagay siya sa'yo. So, ayun lang. Thank you sa panonood. And sorry kung hindi na to. Hindi na siya parang formal video. Parang vlog style na lang, bibigay ka ng update. Kasi super napagod kami. Ang layo pala nun. Layo pala ng pinuntahan namin. So, ayun. Thank you sa panonood. And please subscribe kayo sa channel ko for more videos from me, from us, from my kids. And thank you for watching. Bye-bye.